Maganda at maluwalhating araw po sa inyong lahat ngayong Sabado, ikalabing dalawa ng buwan ng Hunyo taong 2021. At gaya po ng ating palala, palagihan sa inyo ang inyong pagsusuot ng face shield at face mask ay huwag niyo pong kalilimutan. Ganun din po yung inyong paghuhugas ng inyong mga kamay sa tuwi na ng sabon at tubig at kayo'y mag-observe ng dalawang metrong distansya o anim na pie sa inyong mga kasalubong o mga katabi sa daan o kung saan mang kayo pupunta. At syempre, huwag niyo kalimutan yung pagpapalakas ng inyong mga katawan, pagpapalusog. At no, yun magagawa lang natin kung tayo kakain ng masustansyang mga pagkain gaya ng gulay at prutas, pag ng maraming tubig, pagtulog ng walong oras sa gabi at pag ehersisyo sa umaga. Ganon din o, magbilan tayo sa morning sun para sa ating vitamin D. O ngayon o ay Independence Day, araw ng kalayaan. Ito ay isang araw kung saan inaalala natin ang pagtayo ng ating mga bayani at mga kababayan natin nung tayo'y nasa sakupan pa ng kaharian ng Espanya. Ilang taon ho ba tayong sinakop nila? Tatlong daan? Taon? Tagal naman tagal ng mga Pilipino, sila ay masyadong mapasensya. Ibig sabihin, yun know, ang lahi natin. Very patient. Pero, nung inabot naman ng pasensya, tayo ay nag-alsa. Kahit na mga sandata lamang natin ay mga bolo hindi baril. Sabay, nilabanan mo natin ang mga Kastila. At sumigaw dyan sa malintawak ang revolusyon laban sa Espanya. Kaya ako yung mga bayani natin, si Andres Bonifacio, yan si Emilio Aguinaldo, Emilio Jacinto, na-inspire sila doon sa No Limit Tangerine ni Dr. Jose Rizal. Isang katutak na lista ng mga bayani tayo. May General Gregorio del Pilar. Yung magkapatid na Marcelo del Pilar. Marami. Lopez Haina. Si The Great Paralytic. Si Mabini. Atin na si Emilio Jacinto, nandiyan din. Yung tatlong pare, Gomborsa, Father Gomez, Burgos, and Zamora. Wala at yung yan. Kasama ang sambay ng Pilipino. Nagkaisa po siya upang yung mananakop ng Espanya ay tinalo natin. Sinira natin yung kanilang mga kapangyarihan. Kaya tayo na ay nagtagumpay. Tayo nagtagumpay. Eh, yung pala isang daan taon at dalawang tatlong taon na tayo mula nung sinigaw ni General Emilio Aguinaldo ang kalayaan natin dyan sa Cavite ba yun? Sa Cavite? O sa ibang lugar? Basta he declared Independence Day on June 12. Kaya dati nga ho, yung Independence Day natin, July 4. Eh, pero sabi nila, hindi, July 4, eh, binigay lang yun ng Amerika sa atin. Eh. Hindi yon. Kailangan yung Independence Day natin. When we rose in revolt against the Spanish rule and tyranny. Yun. Independence Day. Kaya, kung hindi tayo nagkakamali, sa panahon ni Presidente Diosdado Macabagal, binago yan. At e, taon to ito, June 12 na po tayo. So nakamit natin ang kalayaan, nagkaroon tayo ng bagong gobyerno, pinamahalaan, pinamahalaan ng kapwa-Pilipino. Naging problema lang doon sa mga unang pamamahala, eh, nagkapatayan pa yung dalawang grupo. Grupo ni Andres Bonifacio at ni Emilio Aguinaldo. Mukhang na uh, sentensyahan itong magkapatid na Bonifacio, si Pro -Pro Procopio at si Andres. At in-execute sa ngayon sa kasaysayan, yung ibang nababasa natin sa utos daw ni General Aguinaldo, Medyo Aguinaldo. Sa so, Madrid sabi, kahit nung unang panahon pa, yung political rivalry, eh, mukhang katutubo na rin sa atin. Kaya hanggang ngayon, eh, di ba? Hanggang ngayon, eh, ganun pa rin tayo. Ganun pa rin yung internal strife within us, within the ranks. Eh, pero yan daw eh. Yan ang tinatawag na paglilinis. Kailangan talaga. So anyway, so sa atin nung pagdiriwang ng kalayaan, <clears throat> alalahanin po natin yung kagitingan ng ating mga bayani. Alalahanin natin yung pagkakaisa ng sambayanan Pilipino laban sa mga dayuhan na mananakop. Alalahanin po natin yung bayanihan ng bawat isa ang pagtutulungan nila sa panahon ng digmaan. Laban sa dayuhan. Alalahanin natin yung kanilang pagtangis, yung kanilang pagdurusa at yung kanilang pagtatagumpay. suriin po natin at pag-aralan natin yung mga aral na ibinabasa atin sa punto ng pagkakaisa at paglaban sa ating sariling kasarilan. Alalahanin po natin ang mga idealismo na ipinaglaban ng ating mga ninuno at mga bayani. Sila po ang mga huwaran natin. Tularan po natin sila. Wag tayong maging makasarili. <coughs> mali natin ang ating kapwa, mali natin ang ating mga kababayan, mali natin ang ating bayan. At sa ating pong pagdiriwang ng kalayaan, <coughs> huwag po nating limitahin, ilimita. Let us not confine ourselves into just looking back to what history has taught us. Huwag lang doon. Ituloy pa ho natin 'yon. Let's go beyond it. Lampasan po natin 'yon. Ano ba ang ibig sabihin yun pong kalayaan ay hindi lamang po tumutukoy sa isang bansa na sinakop at <coughs> pinaglaban natin ang ating kalayaan. Sapagat yung kalayaan, hindi lamang po natutukoy doon. Kailangan <coughs> lahat ng administrasyon <coughs> <coughs> ay ipaglaban po natin na magkaroon din tayo ng kalayaan laban sa una sa kawalan ng edukasyon ng ating mga kababayan. We have to free our countrymen with the lack of education. Palayain po natin sila sa kanilang kamangmangan bigyan natin sila ng edukasyon. Kailangan mayroong batas na libre ang edukasyon sa lahat ng Pilipino. Bigyan din po natin ng kalayaan ng ating mga kababayan sa punto ng kawalan ng gamot, kawalan ng mga doktor na manggagamot sa kanila, kawalan ng mga ospital, kawalan ng pera para tustusan ito. <coughs> Excuse me. Ibig pong sabihin, let us free our countrymen with the burden of <coughs> of mending for themselves relative to the need medicine or medical care and being hospitalized dapat meron din tayong batas na libre libre ang gamot libre ang doktor libre ang hospital sa lahat ng Pilipinas bigyan din po natin ang kalayaan ng ating mga kababayan kalayaan sa kahirapan sapagat mas marami ho ang mahihirap sa atin. At yan naman ay dahilan sa kawalan ng edukasyon sapagkat yung kayamanan ng bayan ay napunta lamang sa ilang kamay. Bigyan din po natin ng kalayaan ng marami sa ating mga kababayan, yung mga tinatawag nating squatters, informal settlers, wala ho silang mga sariling bahay. Kailangan bigyan din natin ng kalayaan dito sa kawalan ng sarili nilang bahay. Bigyan din po natin sila. Kailangan din eh, maging malaya tayo dito sa illegal na droga. We have to free ourselves from the scourge of this illegal drug. Kailangan din palayain po natin ang ating mga kababayan sa katiwalian, we have to free ourselves with corrupt officials. Kalayaan lamang sa korupsyon. Kalayaan ni po sa kriminalidad. Free ourselves from criminality. At maraming nasisirang buhay dito. Maraming ari-ariyang nawawalan. Marami ang tinatamaan at nagdurusa dahil sa kriminalidad. Ganon din po, maging malaya tayo sa mga rebelyon, mga rebelding komunista. Kailangan matapos na yan. Palayain din po natin ang ating mga sarili sa pagsalakay ng mga terorista, mga terorismo. At ikit sa lahat sa ngayon, eh, kailangan po yung maging malaya tayo sa pandemya. We have to free ourselves of this crisis and we can do that by simply cooperating observing the health protocols. At higit sa lahat, eh, let's free ourselves of selfishness. Panayain po natin ang mga sarili natin doon po sa ugali na ang iniisip lang natin <clears throat> ay ang kapakanan ng ating mga sarili. Pag nagawa po natin yan, ang pagdiriwang ng kalayaan, araw ng kalayaan, ay magiging makahulugan. It will be meaningful if we consider all these freedoms hindi lamang yung freedom against foreign invasion. Samantala, puntahan po natin itong DFA kasi meron merong silang bagong sinasabi. Nagbababala po sila sa publiko na kung maaari lang, eh wag kayong maniniwala dyan sa mga lumalabas na scam sa Facebook, Merong mga fake account na naman. Na di umano, o yan, pwede kayong yung mga passport appointment nyo dito. Dito kayo magpag-ugnayan sa amin, yung mga document authentication nyo. Kung oh, marami yung scam na ganyan, eh sa atin na lang eh. Mabuti na alala natin. Kung marami yung gumagamit ng pangalan ko. wag mo kayong maniniwala. Mayroong mga nagbubukas ng mga Facebook account. Wala akong Facebook account ang meron lang yung nakalagay na hindi, hindi ko na sasabihin kung ano na kaya, kasi malalaman nila eh. Gagayahin na naman nila. Basta. Huwag ko kayong maniniwala. Gagamitin na lima yung Facebook account na ginawa nila. Sasabihin nila, kailangan ko ng pera. Tulungan niyo ako, tatakbo ko sinadong. Nako, marami na ako. Pinahuli natin. Huwag kayong maniniwala o kaya si ako eh may ginakayuda para ipangalap. Pangalap natin at i-distribute. Hindi ako totoo lahat yan. Hindi ako ako nagkikipag-usap sa Facebook maliban dun sa official na Facebook account natin. At kaugnay dun sa mga karaingan ng mga kababayan natin. At yung pagtugon ng opisina natin. Yun lang. Yung mga iba, ha, puro fake na huya. Huwag kayong maniniwala niya. Meron pa lang sabi, oh, kausap kita kagabi. Nako. Kausap mo multo. Yung mga corrupt. Yung mga scoundrel. Hindi, wala, walang katotohan ng lahat yan. Kaya ho yung DFA. Huwag kayong maniniwala. Sabi niya, kailangan makipag-ugnay lang kayo doon sa official naming website. Huwag kayong maniniwala niya sa mga kunyari o oh, ito. Magtatanong ko kasi kayo, Tawagan nyo lang ang DFA. Nandiyan naman ang directory. Tawagan nyo ang DFA. Tanungin nyo kung ano. O dito kayo magtanong sa amin. Sabihin namin sa inyo kung ito ang tunay na website ng Department of Foreign Affairs. Anyway, balikan po natin kayo ha pagkatapos sa makalipas ang ilang paalala na nating... speaking of fake and scams sa Facebook, meron pa akong isa, yung DOTR. Sabi ni Secretary Art Tugade, Naku, huwag kayong maniniwala. Maraming online fixers. Naugnay naman sa pagkuhan ng mga lisensya ng mga driver. Kaya pinapa-investigahan niya. Yung mga online fixers na yan, inutusan niya yung mga land transportation offices sa buong Pilipinas. Kasi, <clears throat> natuklasan niya, o marami nagsumbung po sa kanya, na merong mga lumalabas niyan, na, kunyari, Facebook page ng DOTR, o kaya naman, website ko, no? ako, hindi maniniwala. sapagkat yung mga fake, wala silang hinihiging mga requirements. Hingi nila pera. Eh, ang, ang tunay na ano, website, kailangan may mga requirements kayo dyan. Meron pa dyan sasabihin, oh, wala na, hindi na kayo magsiseminar. seminar, ah, hindi na kayo mag-test drive. Basta, magbayad na lang kayo. Huwag ako kayo maniniwala doon, oh. Kaya eh, sabi niya naman sa mga LTO, nakipag-ugnayan sila sa PNP. Atin dyan sa NBI. Oh, that reminds me. Hindi ko akalain na ang NBI ko konti pala sila. Wala pa yata silang 50. Abay, ano man dapat gawin natin? Dapat dagdagan natin ng mga NBI operatives. Yan na kausap natin yung isang NBI agent eh. Nagtatandaan na raw sila mukhang wala namang pumapalit. Paano raw ba yan? Oo oh, nga naman medyo nasyak nga tayo nang sinabing wala pang 50 sila, 40 lang ba sila? Eh, National Bureau of Investigation, ito dapat na matitindi. Ano ba natin dadagdagan to? Meron bang batas na lumikas sa na National Bureau of Investigation o ito ay gawa lang ng executive order? Eh, siguro, kung executive order, ako, kailangan siguro, pre-recommenda natin, gawin natin itong ano, eh, ang PNP, magkailan ba ang PNP? 100,000 plus? Eh, NBI supposed to be mga magagaling to. Kailangan, maraming bata nang umalit sa mga sa nagre-retiro. Eh, 56 years old, eh, retiro na sila eh. Nagtatandaan na ron sila. Merong iba dyan, 20 taon na ron nanunungkulan, wala mo man lang promotion. Eh, dapat kasi merong mga regular test naman dyan. Pag nakapasa ka dyan, automatic dapat promote o kaya yung director ng NBI, oh, gumawa kayo ng magandang mga rekomendasyon para <clears throat> makarating yung presidente. Anyway, balikan natin yung LTO. Sabi ni Secretary Art to God, eh, sa mga opisina ng LTO, magbigay kasi kayo ng mga simpleng panuntunan at pamamaraan sa pagkuha ng lisensya. <coughs> <coughs> Upang tumalima yung publiko sa tamang proseso, sabi niya. At maiwasan yung pagtangkilik sa mga illegal na pamamaraan. Oo nga naman, kasi pag napaka-stringent naman yung mga requirements nyo, ang tendency tuloy ng aplikante, wala, pupunta sa mga fixer. Oo yun. Eh, ginagawa nyo, ni-encourage nyo yung corruption. sumunod na lang kayo sa proseso. Samantala, ito rin yung Department of Health. Meron din ng babala sa publiko kasi meron daw nagsisirculate ng mga email. Kunyari, may mga benefit package para sa mga health workers. Ako, hindi rin totoo yan. Meron daw na mga existing benefit packages for healthcare workers. Pero, hindi raw sila nagpapadala ng mga individual emails para kayo'y makover nito. O kasi ang ginagawa ng iba, kunyari, papadalaan. O merong package dito, benefit dito, itong gawin mo ha. O itong kontak mo, itong ibibigay mo, itong bayad. Yun. Kaya, yun sabi po ng DOH, yun daw, sender email na DOH at doh.com eh, peke daw po ito. Tanda nyo, peke yan. doh at doh.com Ano ba kasi ang tunay? Hindi mo naman inilabas. Ano ba ang tunay dyan? Alin dyan? Meron ba? Wala eh. Secretary Duque, bigyan nyo kami kasi ng ano, yung tunay na website. Para yan ang ina-announce namin. Para hindi na naliligaw itong mga tao. At ito ang ginagamit ng mga manluloko para makakuha ng pera. Kailangan talaga everybody should know the official website of every department. O kagaya namin, kami yung may sarili. Di ba? Palagi nating inilalabas yung amin. O ito ay yung official na website. doh.gov.ph O, yun ho ang website ng Department of Health. Hindi ho yung binanggit natin kanina. Ano ba yung binanggit natin kanina para makita yung diferensya? Yun ang fake ay DOH at DOH.com. Mali. Hindi o DOH at DOH.com. Ang totoo ay DOH dot gov dot ph. So, so, maliwanag ko yun, no? <clears throat> si Presidente Duterte, merong <laughs> babala rin sa inyong mga nagsusulong ng illegal na droga. Sabi niya sa mga drug traffickers, evil to evil tayo. Ayan, malagot kayo. <laughs> Sabi ni Presidente, ako ay eh willing na mag-resort to evil para labanan ng mga narcotic trade. At di ba palagi niyong naririnig? You deal with drugs, you destroy my country, I will kill you. I will not mince words you're doing an evil thing and you think you can conquer good, sometimes I also do evil. So evil to evil tayo. Ito sinabi niya nung siya in-interview ng Kingdom of Jesus Christ, ng founder na si Pastor Apollo Kimbuloy na in-endorse siyang bilang presidente noong 2016. Sabi ko ni Presidente, And do not ever, ever think that you're the only one who can do evil things. Kasi ako, marunong din akong bumaba sa impyerno to really meet you where you want it to be. Sabi ni Presidente, never, never allow the killing of young people. Hulihin na lang. Sabi niya doon sa mga polis. If you want to play evil with me, kaya ko rin kung wala ka ng kaluluwa, eh di wala rin akong kaluluwa, sabi ni Presidente. And if you have to mortgage your soul to the devil, I can also talk to the devil and sabihin ko rin, ibigay mo yung kabalastugan kasi gagawin ko yan sa kanila. Of course, kami ni Presidente Duterte, it is true that you are not supposed to kill. Alam kong hindi ka dapat pumatay. You are not supposed to because we are on the good side. Dahil dapat nandito tayo sa lugar ng kabutihan eh. Pero kung wala ka na lang, wala kang wala kang kabutihan, bad bad kayo o bad sila, tapos hindi mo naman tapatan ng bad, mahirap yun. Eh kung nga naman hindi ka wala kang kabutihan, puro ka kasamaan. Eh pag hindi kita tapatan ng kasamaan, sabi ni presidente Duterte, eh, mahirap 'yan. Matalo tayo diyan. Kaya sabi ni Presidente Duterte kay Pastor Kibuloy, sana naman, tubusin mo na lang ako sa impyerno. O, oh, manalit sabi, ang ibig sabihin ni Presidente, kayo, if you can do it, dyan sa illegal na droga, yung ginagawa niyong kawalang yan, kalunguhan, yung pagpatay niyo sa mga inosenteng tao, if you can do that, I can do it also and even better or worse. O oh, yan. O oh, yan ang mensahe sa inyo. Kaya kayo, magpakabait na kayo. Tumigil na kayo. Iwanan nyo na yung negosyo ng illegal droga. Madali ang negosyo niyan, mabilis, malaki pera, oh, pero sinusugal mo yung kaluluwa mo dyan siguradong mamamatay ka dyan pag nagkaroon ng mga inkwentro. Eh, hindi ka naman papayag na magpahuli o sumuko. O syempre, meron ka rin baril. Oh, okay. pag baril lang ka, awala, Most likely, you're dead. Yan ang ibig sabihin ni Presidente. Kasi kaya sumuko na lang kayo. Eh. O tuwan -tuwa si Presidente dito sa isang Pilipino na babae, na batang-bata, labing siyam na taong gulang, na ang tatay niya ay Hapon. Si Yu Kasaso, nanalo po sa U.S. Women's Golf Tournament dyan sa San Francisco, California. Siya po ang una, unikang Pilipina na nanalo ng pinakamatanda at napaka Women's Golf Tournament. Talaga namang nakaka-proud magiging proud tayo sa kanya. Kaya sabi ni Presidente, congratulations sa iyo and may you remain determined as you aim higher, humbled even without with overwhelming success and triumphant as you raise your flag in future competitions. Sabi niya, sana manatili ka na hanapin mo pa yung mga matataas na tagumpay at ikay maging mababa pa rin ang iyong kalooban kahit na sa rurok ng tagumpay. Habang itinataas mo ang bandila ng Pilipino sa mga susunod mo pang pagkikipaglaban sa larangan ng golf. O pati nga si Sen. Christopher Bongo, kinokongratulate din si Yuka Sasso sa kanyang pagpapanalo. Ang unang Pilipino na manalo ng isang major golf competition. Ayun na mga biro mo, bata nga naman. Di Kahanga-hanga ka. Yuka, sabi ni Senador Bongo. Umasa rin tayo, sabi ni Senador Bongo, na tulad ni Yuka, ay marami pang atletang Pinoy ang buong husay na makikilawak at magtatagumpay. Diyan po sa darating na Olympics at SEA Games sa Japan, sa ilalim ng bandila ng Pilipinas. At sabi ho ni Senator Christopher Bongo, ikumite do siya na susuporta niya yung mga atleta ng Pilipino. Katunayan, meron doon siyang panukalang batas na naging batas na. Yung RA 11470 na pinirma ni Presidente bilang batas. At ito'y lumikha ng National Academy of Sports dyan sa New Clark City sa Tarlac. At yan daw po ang kanyang regalo sa mga batang Pilipino. Habang totoo na marami tayong trabaho na kailangang malampasan natin, eh gagawa tayo ng lahat ng mga mehora, lahat ng mga pwede nating isagawa upang magkaisa tayo bilang bansa manalo tayo bilang isang laki. O okay, eh, yung ating programa, binabati natin at pinapapurian po natin si Yuko Saso. At pita niya pati na nga yung kongreso, Yuka Saso rather, Yuka Saso. Eh, itong si Soto, busy ang ating Senate President, nag-file na rin ng resolution na pinapapurihan din si Yuka para sa kanyang pagpapanalo sa US Women's Open. Hindi ho inaasahan to, sabi ni Senate President Tito Soto. Kaya ang ating mga puso ay tabang-taba at tayo ay lumulukso sa tuwa dahil sa karangalan na dinala ni Yuka Soko sa ating bansa. Ito ay isang sariwang hangin sa ilalim nitong pandemya. Sa ngayon po kay Sen. Soto, inilagay ni suka ang Pilipinas sa mapa. Kaya tuwan tuwa ho. At kasama ho ang sambay ng Pilipino na nagbibigay dangal at papuri kay suka. Magaling ka, suka. Pati ho dyan sa ano, kongreso, meron din. O, so, syempre, alam niyo naman tayo, tayo talaga pag uh, proud na proud tayo pag merong nananalo sa mga kompetisyon. Nagkakaisa. Doon, doon lang tayo nagkakaisa. Iba <laughs> e eh. Well, nagbababag tayo. Anyway. Samantala, ito pong ano, itong MMDA. Sabi ng MMDA. Eh, nagsimula, magsisimula rin silang linisi nila. Kasi kung mapapansin niyo yung mga flyovers natin, di ba? Marami tayong flyovers eh. Sa ilalim mo nun, ako, ang dumi. Marami nakaparada. O ano nakahambalang na mga truck dun, kotse. Uh, sabi ni Chairman Ben R. Abalos Jr. Tatanggalin na natin yan. Ang cleaning operation nila, ay eh, magsisimula na. Diyan, sa EDSA, EDSA Kamuning, Timog at namin Avenue. Eh, lang sa EDSA kumuning eh. Palagi tayo nadadaan dyan. Eh, talagang uh, nandun ang lahat. Ang dami na kaparada ron. Mga illegal parking. Pangit tingnan. Kaya lahat ng nasa ilalim, sabi ni Chairman Ben Harabalos, nang tulay, papaklearing natin lahat yan. Pagagandahin, lilinisin. Yung iba, ay lalagyan din natin ng sign na no parking. Kung ano man nakalagay dito, ipapatuaway eh, natin pag naglagay dyan. Sabi niya, ah, tuaway yan. Lahat po na nasa ilalim ng Skyway, pati na yung mga bagong ginawa, lililisin din. Lahat ito, pati bagong Skyway na ginawa ngayon. Basta lahat. And for that matter, hindi lang po mga Skyway. Lahat ng kalsada, Chairman Benhar, linisin natin. Lahat ng mga sidewalk, lahat ng loob ng Metro Manila, tulungan natin ang mga local government units. Mabalikan po natin kayo after a short period. nyo ba yung daan ng Tarlac City, Nueva Ecija, portion, Yung CLLEX, bubuksan na po yun sa July. Yung mga motorista natin, finally, magagamit na yung labing walong kilometrahing portion ng Central Luzon Link Expressway. Bubuksan na ito kasusunod na buwan. Pero madalas tayo ngayon sa Tarlac at sa Kanoe o hindi magagamit natin yan. Sa ngayon po, Secretary Mark Villar, eh, nagtitiwala siya na yung CLX eh, magiging isang efficienting alternatibong ruta para sa mga nagbabiyahe papuntang Nueva Ecija. Kahit na nga ho, napabagal yung construction works dahil sa pandemic. E yung pong unang bahagi ng labing walong kilometraheng segment ng Silex, e magagamit na po ng mga motorista. Ito yung mula ka sa Tarlac City, papuntang interseksyon ng Aliaga-Gimba Road, Aliaga, Nueva Ecija. By July, okay na po yan. Ito pong Kahabaan ng 30 kilometers expressway project na halos isang dang kumpleto na. Mga anim na na lang ang kulang. Eh, magagamit na natin. At ito ay pinatutupad sa ilalim ng 111 or rather 11.811 billion pesos na pautang galing sa Japan, International Cooperation Agency. At pag ito raw ay kompleto na, yung Silex na yan, eh, papa po ang biyahe by 70 minutes. Isang oras may get sa pagitan ng Tarlac City at Cabanatuan City na yung 70 minutes magiging 20 minutes na lang. 20 minutos na lang. At yung bagong expressway na yan, they will form a key east-west link for the expressway network of Central Luzon. Kaya eh, madalit sabi, eh matuloy-tuloy. Wala nang mga pa uh, ditur-ditur. Kung baga, dire-diretso na yung biyahe natin. Kasi sa ngayon, kung saan sa ka dumaraan eh, ngayon, Ilang minuto lang, nandun ka na sa pupuntahan mo. So, magandang balita ko yan. Samantala, yung, yung pagdating naman doon sa mga factory sa Pilipinas, aba, eh, okay daw ang output natin. After 13 straight months of contraction, medyo nahirapan tayo because nga dito sa COVID-19. Pero lumalabas ngayon po sa survey ng Monthly Integrated Survey of Selected Industries. Yung mga factory output natin o yung pagtatayo ng mga factory, eh, tumaas. 162.1% noong Abril. Eh, kung ikukumpara mo ito dun sa negative 73.3% noong March at 64.8% noong Abril. O, oh, hindi po ba? O, oh, eh, ibig sabihin, okay na, okay tayo dyan. So... Magandang balita yan. O, mga kritiko, titignan nyo yung mga sinasabi rito sa programa natin. Yan ang dapat na nire-record din nyo para hindi kayo nagkakamali sa mga payag ninyo. Samantala, ito pong local government units natin, napatuloy eh pa rin na pinapaigting ang preparasyon po nila sa pagdating ng mga bakuna. Yan ang sabi naman ni Secretary Eduardo Ed Anyo. Sa so, ngayon kay Sec. Anyo, 29,384 personnel ang pinakalat ko nila para dyan sa mga emergency operation centers. At mga 36,037 naman ang inasay nila dyan sa Barangay Health Emergency Response Teams. At para daw maikum, kung makumplemento pa itong mga trabahador nito, mga workforce na ito, 34,046 individuals naman ang nagtatrabaho ngayon para masiguro na yung pong mga pagpapatupad ng safety protocols natin ay eh, mapanatili habang 28,210 personnel naman ang inassign doon sa mga quarantine facilities. At bilang bahagi daw po ng preparasyon ng pagbabakunahan dito sa ating bansa, sabi ni Secretary Anyo, yung mga LGUs, ay eh siniguro nila na yung mga vaccination centers nila, eh, magkakaroon ng patuloy na pagdating ng mga bakuna. At saka yung mga cold chain storage nila, sisiguraduhin nila yun. Pati yung transportasyon, pagdala sa kanila. Eh, syempre, kailangan mo yun. Dahil magkakaroon ng hits na naman yan. Pag hindi maayos yung cold storage na kung saan mo dadalhin yung o ilalagay yung ang bakuna dahil kailangan ng ma-maintain yung certain temperature. Eh sa ngayon daw eh mga 1,000 anim na rin at pitot put anim ang cold storage facilities natin. With 134 such amenities that may be used by the LGUs pagkailangan. kailangan. Yan naman daw, pagdating sa transportasyon, eh, meron tayong tatlong at apat na raan at na putanim na magagamit natin. Meron tayong 68 air freights. So, pati sa himpapawid. Meron din tayo sa dagat. 380 sea vessels. Ito'y libre. Hindi lang libre. Nakaredy na gagamitin para sa pagbahatid ng mga bakuna. Ngayon ang panahon ng pagbabakuna ay eh, tinatawagan natin ang ating LGUs na muli magbigay ng fast lane, green lane, or express lane sa mga ating A1, A2, A3 habang nagbabakuna na tayo sa mga A4. O yun ang pakiusap ng sekretarya, Anjo. O nakita ko niyo ba yung bagong lumabas sa dyaryo? Lima. Limang bagong S-70i Black Hawk Utility Choppers o Helicopters ang nabili po ng Philippine Air Force dyan sa Poland. Bago ito. At ito'y gagamitin para sa pagdadala ng bakuna sa iba't ibang lugar. Eh, mali ba pa po sa talagang ito'y handa sa pakikibaka sa mga terorista at mga rebelde? yung pong mga choppers, eh, hinatid. Dumating dyan sa Clark Air Base sa Pampanga noong lunes. Galing po sa Poland sa pamamagitan ng Antonov Transport Plane. At ang sabi po ng spokesman na si Maynard Mariano, Light Colonel, yun daw po mga Blackhawks, eh, siyang pinakamahusay. Best in its class of multi-mission utility choppers. At ito po ay eh, can be applied to meet a variety of missions so long as they're equipped with suitable equipment. Yun daw pong pagdating ng limang Black Hawk na yan, eh talagang madadagdagan yung kakayahan ng Armed Forces of the Philippines at patutulungan ng pamalaan upang mabigyan ng mga karap patang serbisyo pa yung mga ibang pangangailangan ng sambayanan. Matatandaan nyo, meron lang nauna rito eh, yung anim, anim na choppers, Black Hawks din, na dumating noong 2020. Last year lang. At ito yung ginamit nga ako natin para magdala ng bakuna, mga personal protective equipment, so PPE, doon sa pinaka liblib na po sa Batanes, sa Bicol at sa ibang paning pa ng bansa. This can also be used sa mga combat operations, missions, pati na yung pagtulong, humanitarian assistance. Kasama na rin yung pagtugon natin sa mga kalamidad. Malahat yun. Meron na tayo ngayon labing isang Black Hawk Utility Helicopters. Meanwhile, the third batch of five helicopters are scheduled to be delivered before the end of June, before the end of 2021. Dali sabi, meron pa akong pangatlong batch. O, tinga, abangan natin kung ano Meanwhile, yun naman Department of Agriculture. Aba, meron pong mga mangingisda natin na nagbe-benefit. Diyan naman sa presensya ng mga Philippine Coast Guards natin. Madali sabi, hindi totoo yung mga sinasabi ng mga detractors dyan sa West Philippines. Marami ho ang nakikinabang, ang nagpupunta, sabi nila, oh, hindi na nakakapunta rin. Hindi, marami. Sabi ng Department of Agriculture, yun daw pong mga boats na nagpupunta rin. Nako, marami ho, galing sa Bataan, sa Mbales, Meron sa Pangasinan, meron sa Palawan, meron sa Occidental Mindoro. Mula pa doon ng Enero, may ng isang daan na commercial fishing vessels na nagpunta uh, sa West Philippine Sea para mangisda. O, kaya huwag wala maniniwala ah. sa mga sinasabi ng mga detractors. Meron tayong mga monitoring, control, and surveillance vessels at meron tayong multi-mission offshore vessels na naroon mo sa Kalayaan Island Group. Samantalang yung mga MCS vessel natin nasa Baho de Masinlok. E ito pong lahat na ito, eh, nagbibigay ito ng assistance at protection sa mga Pilipinong mangingisda na napapadpad doon. Maliban pa sa regular patrol, yung DAB-FAR, eh, patuloy pa rin na nagbibigay ng mga tulong, ayuda, assistance sa mga probinsya, mga coastal communities na nakaharap dyan sa West Philippine Sea. Sa pamamagitan ng mga programa, kagaya ng fisheries development, fisheries regulation, law enforcement, and fisheries extension program. At yung pong mga latest na assistance na binigay, yan sa mga fisher fox natin, fisher fox ay eh, yung pumpo post-harvest facilities na binigay nung huling taon, ang taon, nakasama po yung Community Fish Landing Center. Yung construction din po ng cold storage facility ay eh, sinimulan na rin nung nangarang buwan. O ano ko, ano naman itong mga, ayaw na natin, alam nyo, yung mga senador na kontrabida dyan sa senado, meron kung ano-ano mga pinalalabas sa payak Regarding yung pag-explore daw ng restructuring ng armed forces of the Philippines with additional forces to boost the country's maritime defense. Ah, alam nyo, oh, ito, Sinadora. Hindi ko na babanggitin pangalan nito. Sinadora niya. Oh, ito naman, eh, sasaw-saw ito -sa, sa lahat ng paksain. Eh, mga mamasa lang yung kanyang pangalan. Para pareho lang naman ang mga sinasabi. Yung dati nang ginagawa ng gobyerno, papalalahan na pa, ginagawa na. Yung hindi naman ginagawa, pinipilit na gawin na hindi naman dapat. O kaya, pati yung sa dito Telecommunity, pinasok na rin. No? Tama ka na na. Senadora, nakakapagod niya yung mga pinalalabas mo. Magaling yung mga PR tap mo. Kung anong, -anong pinapasok ng mga subject matter, para lang yung pangalan mo lumalabas sa diaryo. Magtrabaho ka na lang. oh ito pa, meron pa. Ano naman ito? O, oh, ito na naman yung kaibigan natin, Senador sa Cavite. Hindi raw tayo transparent. Bakit naman? Ano na naman? Ano naman nilireklamo mo? Ikaw talaga. Kasi daw, meron daw dagdag na budget na 112.5 billion para sa bakuna. Bakit na naman daw? Eh, meron daw tayong 157 million doses ng bakuna. Hindi ba ito eh, more than enough? Alam mo, Senador Kaibigan ng Pram Cavite, ang problema, alam mo ang problema sa iyo. E eh, bago ka naman magpayag, eh, pag-aralan mo muna. Kaya yan, kailangan, dahil kailangan. Hindi naman, hindi naman magbabudget yan kung sobra. Kung meron ng pasobra yan, ibig sabihin, ina-anticipate na kailangan natin yan pagdating ng panahon. Sabi nga ni Ice Sigara, pagdating ng panahon. Madalit sabi, prospective tayo. Yan sila, Secretary Wendell Avisado. Pinag-aaralan nila yan. May budget tayo para sa bakuna. iniisip nila, teka, baka baka kumulang yan. Halimbawa, medyo nagkaroon ng shortage. Medyo hindi natuloy yung mga usapan natin. Kailangan natin bumili sa ibang. O okay, kailangan meron tayong budget dyan. Iyon eh, ang ibig sabihin nun. Hindi yung ano na kagad kayo eh. Lukso na kagad kayo. At tapos, kung ano-ano lang sinasabi nyo. Hmm. Mabuti pa, Mag-concentrate ka na lang. Pag-aralan mo yung sinasabi mo, nag-aaral ako, whether tatakbo akong presidente o hindi. <laughs> eh, tumak mo na ako itong presidente, hindi ba? Hindi siya nanalo. Eh, sabi niya, mag na lang ako kung hindi ako tatakbo ang presidente. So, dalawa lang. Hindi ako tatakbo sa Senado, sabi niya. Tatlong terms na ako. Oo nga, tagal mo na. Ang laki na rin ang... <laughs> pakinabang mo sa bansang Pilipinas, eh, I suppose, din naman sa iyo tao dahil marami ka rin sigurong panukalang batas na naging batas. O kung baga, pahinga eh, naman. Pagbigyan mo naman yung iba. Ay, pero hindi ka rin nakakasiguro na pag tumakbo ka sa Senado, mananalo ka. Alam mo na, alam mo na ang takmo ng ihip ng politika. Eh, lalo pa nga kung yung mga tao ngayon, ang galing ng pananaw nila kay Presidente Duterte. Pagkatapos binabatikos mo, eh baka hindi ka na, baka hindi ka na lumabas na senador kung tumakbo ka. O, oh, kaya tapos pag-aralan mo na lang kung matagbo kang presidente o oh, hindi. Good luck na lang sa'yo. Basta lahat na gusto tumakbo, tumakbo kayo. Pagkakataon yung tumakbo eh. Wala akong nagbabawal sa inyo. Walang, walang pipigil sa inyo. You will be all encouraged to run let the Filipino people have a wider choice. Tingnan natin kung ano ang gusto ng sambayanan. Yun ang magaganap. Ano pa? Ano pa bang... Oh, eh, kasama rin no yung, <laughs> yung mga pasaway dyan sa Senado. Ayoko na rin nga banggit din mga pangalan nila. Eh. Kilala nyo naman nung sila, hindi ba? Para pareho yung sinasabi nila. Bakit daw mataas ang budget sa bakuna? Nung walang bakuna, puro reklamo nila. Bakit walang bakuna? Bakit hindi kayo bumili ng bakuna? Nung bumili ng bakuna, oh, sobra na ang bakuna. Sobra na utang natin. Ngayon naman na nag-iisip na, ah, teka, baka kailangan natin ng pera ng bakuna. Oh, bakit kayo nagdadagdag? Marami na tayo, ha? Ah. Talaga, uh, pasaway talaga kayo. Mga senador pasaway. Nakakapagod na rin kayo, eh. Kaya tuloy itong namamalat na tayo sa boses natin, eh. Lagi tayong cleaning our throat. Ay, nako, ano pa? Nako, eh, yun namang rebelling, <laughs> useless na naging senador ko. Ano naman no, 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 pinagsasasabi? Para lang mailagay siya sa, sa diaryo kung ano rin sinasama niya. Para pareho ng mga senador na yan. Sabi niya, kailangan ang kapayapaan ay maging bahagi ng usapan sa eleksyon. Natural, hindi mo na kailangan sabihin yan. Lahat siyempre, lahat ng paksain tungkol sa bayan, kapayapaan, illegal na droga, korupsyon, kriminalidad, rebellion terorismo, lahat yan pinag-uusapan. Pati ng kakayahan, pati yung mga kawalanghiyaan mo. Kailangan <laughs> din pag-usapan. Pinapatawa mo naman ako eh. Sige na nga. Alam na po tayo. Ito ang inyong lingkod, pansamantala nagpapaalam. Hanggang, alam ba? Bukas ay linggo. Oh. Nako, kailangan ho yata na magbigay ho tayo ng isang replay. Kasi meron ho isang i-replay tayo bukas. O oh, ito, mag maganda ang topic to. Marami nagre-request sa atin, i-replay natin. Para mabigyan ng pagkakataon. Yung mga hindi ho nakakapanood sa PTV4. Kasi Facebook, eh, nagbabaya daw sila. Gusto nila PTV4. O Sunday, PTV4 po yan. Launa. Uwa. Pareho ngayon, launa alas o. Anyway, pansamantala po tayo magpapaalam sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Salvador Panelo, nagsasabi na magsuot po kayo ng face shield, ng face mask. Kayo po ay mag-observe ng 2 meter or 6 feet distance between you at yung katabi nyo, basta sa lubong nyo, kayo'y magugas ng inyong mga kamay, ng sabon at tubig, ano pa. Aba, palakasin niyo yung inyong mga katawan. Huwag kayong kumain ng mga junk foods. Puro na lang yung masustansya. Nutritious food. Which means, vegetables, seafoods, ano pa? Fruits. Drink a lot of water. Matulog ko kayo ng eight hours. Mag-exercise kayo. At mag-morning sunlight for your vitamin. And when you wake up in the morning after beautiful sleep, let us thank God for giving us our lives, for extending these lives. At pasalamatin po tayo sa pag-akay sa atin sa tamang landas at pasalamat po tayo na inaakayan tayo, tayo palagi sa lahat ng problema natin. Pagdasal din po natin ang ating Pangulo na patuloy ang kanyang magandang kalusugan. Hanggang bukas na muli. Let us tread the path of roses let us go beyond the path of thorns. Magmahalan tayo and I love you. All. Alam mo, mga, hindi ako nang kampanya, but Panelo would be a very important asset sa, kung, kung, kung tatakbo ka, kung mapilit kitang magtakbo. Alam mo, ganun ka lang, magdamit, bakit ka ba magdamit ng ganun? Ne, pero okay naman. Gusto mo na siguro ng tao. Uh, but I said uh, we would be lucky. Uh, the, the entire country. Uh, kayong mga kababayan. Maswerte kayo si Panelo. Magamit niyo ang otak ni Panelo. Sayang. Gamitin natin. Make him uh, whatever uh, in the future. Marunong.